Start! Parikoy! Parikoy. Anong problema yan, Parikoy? Diba nito? Yung starter. May na. Kung sa sasakyan start, parang hindi ka daog. Hindi ka daog. Ano ganun? Hindi ka daog. Ganun, Hindi kaya. Hindi kaya. May nang crank ng starter. Pero pag sa labas mo yung testing mo, malakas i-start. Takas. So ano ang gawin natin dyan, Parikoy? Check natin. I-check ang busing or ang armature. Yes. Kung ako si Maninoy White, kasama ko si Just Works TV. Tapos yung cameraman namin, sila Bugay TV, yung malakas kumain sa baboy. Ito na Baboy din mo. Balang araw, magka-arthritis to si Labugay TV. Nag 1 year naman side mo? Ang Kayo ta na eh. anong 1 year na? Oo, last year. Cargo nun tos nagligad na? Oo, yung ipabidapan mo. I-checking ano ang... Checking yung ano, yung... ang busing. Maning-maning lakat sing tatlo. Araw pagit shout out Ma'am Chi TV. Shout out ha. Ganda mo dyan na yung kansi ni Migurinan. Shout out Ma'am Chi. Kasi natuto sa ilo din nga ako na auto din. Huwag pa man ang load sa Pag-ibig. Doon ko itong balay sa Fortune mo. Yung narkilaan ko lang pre. Kaya kami mabalay na kamo. Samantalang Maninoy White, wala pang bahay. Hindi. Narkila ko dapat 3 mil. Hindi sa Pag-ibig ko. Manubo ka na. Lulutak. Hindi, grasa yan oh. Loob, dyan oh, dyan oh. Gamon ko mga ganit. May mga gas pre. Busing di oh. Ah, way mangili busing, biring mo nagili. Hugot man. Ay lang ang armature. Pero pa, ano to nito no? Bakla mo bago niya kung pa soldahan ta lang to. Soldahan na pra. Ha? Soldahan na. Requestan ko lang dasan bago nga ano niyo, starter. Ayong ano tawag dito? Armature. Armature. Pinasolda na. Sabi ni Maninoy, armature to. Yan o, pinagawa niya na ng paraan, pina-solve niya. Soldering niya. Yung armature. Yan. So yung problema nito kanina, may persa sa labas kung mo, i-manual mo na checking. Pero kapag nakakabit na sa makina, walang persa. Walang persa to. Kaya ginagawa niya lang ng paraan to. Pinabuild up pa no. Yan. Bago na yung build up. Yan. Ayun. Ayan pala yung sasakyan. Power Ranger. Power Ranger na palang Ford Ranger. Loko ni parik ko yun. Yung kalimutan no. Merong bulitas dyan no. Ayan. Huwag nyo kalimutan. Animal. Yan. Yan oh, yan. Yan oh, may guide oh. Ito ng guide oh, dito yan oh. Dito tayo. Yan, itulak lang ang carbon, yan. Itulak lang. Tulak nyo ng carbon, pati yung cameraman. Tulak niyo ng carbon, wag lang ang cameraman ha.
Pre, yung cameraman, wag lang yung cameraman, pre. Mga karbono, mga kameraman kasi pupuk na siya pasulod no? Takot ka na? Okay. Kina? Ay, doon daw. Okay. Di, amon tanaw para makita. Ano lang nila makita. Ispiyak-piyak side na. Pero sada. Okay, ito lang mag-check ng starter. Oh. Yan. Nandun sa pasite, tapos kumuha lang kayo ng maliit na wire, tapos yun. Subukan nyo sa switch. Yan! Oh. Baskog na eh. Sige na, ina ito eh. Yan. Ang galing ah. Galing ah. Yan ah, ang galing ah. Yan. Yan oh. Uy! Marang customer ta? O baka magbili kayo ng mga sikana na parts, mga surplus. O Silito Part Shop located at Rizal Lacson Street, Bacolod City. Inayang! Oh! Go away, hit her out! Hit anay! Dito na yan. Ibaskog niya starter tao? Inaya! Ay! Shout out lang dyan ha! Gets ng puti, shout out! Ha? Red ng pote. Martin Geronimo, shout out! Aldenas P, shout out! Arnold Cubilo, shout out ha! Yes! Mga De La Cruz family, shout out! Panilag family, shout out! Joe Sultan, shout out. Shout out to si Electrical Shop, shout out ha! Siya nagsolda ng armature. Doon si Whitey. Doon si Whitey. shout out. Team Yuso. Inyo Ricardo Binson. Uy, sponsor! Shout out! O si Boss Joby, Tranilla. Boss Juby Tranilla. Shout out. Spare Parts TV. Oh, shout out, shout out. Bongo, shout out! Go, shout out. Kit Villanueva, shout out. Ah! Rudy Lim, shout out boss. Shout out kagali kay Richard Cora. Shout out kay Richard Iskura. Shout out boy watching in from Canada. Richard Iskura from Canada. Shout out. Siyempre, Nicolas Vlog, shout out ha. Shout out. Yantok. Yantuk li, yantuk, yantuk. Shout out boss, Yantok. Si Boss Noe, dilatin ha. Boss Noe de Latina, shout out. Len Joseph, Canada. Shout out. Ano taga Canada? Si Boy Jones. Boy Jones! Autotech. Bato si Boy Jones mag mayara ka duha ka kay siya nga San Mig. Oh, Boy George. Boy Jones, Autotech. Autotech, shout out. Mario Suratos. Shout out boss. From Roma, Italy. Roma, Italy. Alexander The Great. Aspecto. Alexander Aspecto. Shout out. Shout out boss.
Richie Arnierdes, shout out. Shout out. From KSA, Richie Arnierdes. Amer Matic Master, shout out. Rinan Orderio, shout out ha. Ma'am Chi, shout out kali kay Ma'am Chi. Out, Mamche. Ma'am Chi, shout out Ma'am Chi.